Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid kay Kristo. Sa lahat po ng ating mga taga-subaybay sa iba't ibang online platforms at sa lahat ng ating mga kadiboto sa iba't ibang panig ng Pilipinas at maging sa buong mundo kung saan tayo ay naaabot ngayon ng ating live streaming. Mapayapang umaga din po sa inyong lahat purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Ngayon po ay ang unang biyernes sa buwan ng Hulyo at tunay ngang ito ang araw na ginawa ng ating Panginoon. Kahit na hindi ganong kaganda ang panahon, hindi pa rin matitinag ang debusyon at pananampalataya ng mga deboto ni Jesus Nazareno. Kaya palakpakan natin ng pinakamalakas ang ating mahal na poong Jesus Nazareno. Nasa atin siya ang nagbibigay ng kalakasan, kagalingan at kaginhawahan. Narinig po natin sa ating ebanghelyo sa araw na ito ang pagtawag kay San Mateo. Si San Mateo po ay nangungulekta ng buwis. Siya ay isa sa mga naging apostol ni Jesus Nazareno. Sa kapanahunan po ng ating Panginoon, ang mga publikano o yung tinatawag na mga nangungulekta ng mga buwis ay itinuturing na mandaraya at traidor. Bakit po mandaraya? sapagkat mahilig silang kumuha ng pera o salapi mula sa kanilang kapwa kudyo. Bakit traidor? Sapagkat sila ay naglilingkod sa ilalim ng mga Romano. Kung si San Mateo, isang publikano, nangungulekta ng buwis ay itinuturing na makasalanan sa lipunan ang magandang katanungan, bakit kaya siya napiling maging apostol ni Jesus Nazareno? Simple lamang po ang sagot at binanggit din sa ating ebanghelyo ang pagmamahal ni Jesus Nazareno ay para sa lahat. Uulitin ko po ang pagmamahal ni Jesus Nazareno ay para sa lahat. Ang kaniyang pagmamahal hindi lamang sa mga mabubuti at mga banal. Minamahal at kinakalinga din ni Jesus pati ang mga makasalanan sapagkat espesyal sa puso ng Diyos ang isang makasalanan na nagsisisi. Nais ko pong linawin, hindi nais ng Diyos ang kasalanan. Mahal ng Diyos ang makasalanan bilang isang tao at bilang kaniyang anak. Kaya naman, ang pagmamahal ng Diyos hindi nauubos sa kabila ng ating mga pagkukulang at mga kasalanan. Uulitin ko sapagkat ito ay napakahalaga. Ang pagmamahal at awa ng Diyos hindi ito kailanman mauubos sa kabila ng ating napakadaming pagkukulang sa kabila ng lalim ng ating mga kasalanan. Ibig sabihin nito ang Diyos sa kaniyang pag-ibig inaasahan tayo na magbalik loob. Nakakalungkot po sa atin yung iba iniisip sa dami at laki ng kanilang kasalanan, hindi na sila kayang patawarin ng Diyos. Mali po itong pag-iisip. Anumang dami o anumang lalim ng ating kasalanan, walang kasalanan ang hindi kayang patawarin ni Jesus Nazareno sa isang taong buong pusong nagsisisi at nagbabalik loob. Araw-araw, binibigyan po tayo nang pagkakataon ng Panginoon upang tayo ay magbago, upang tayo ay magsisi, at upang talikdan ang ating mga kasalanan. Narinig po natin sa ating Ebanghelyo, maliwanag na sinabi ni Jesus Nazareno, Sumunod ka sa akin. Ito ang aniyaya kay San Mateo isang makasalanan, isang publikano. At ngayon, paalala din sa ating lahat ang pagsunod sa Diyos. Unang-una, nangangailangan ng pagbabalik loob. Mahihirapan tayong sumunod sa kalooban ng Diyos malibang pagsisihan muna natin ng buong puso ang lahat ng ating mga kasalanan. Uulitin ko po, mahihirapan tayong sumunod sa kalooban ng Diyos malibang pagsisihan muna natin at magbalik loob tayo sa Diyos. Kaya nga, lagi ko rin ibinabahagi, hindi madali ang sumunod sa kalooban ng Diyos. Mahirap yon, Mahirap magpakumbaba. Mahirap magsakripisyo. Mahirap ialay ang sarili alang-alang sa pagsunod. Pero ito ay posible. Ito ay pwede nating magawa sapagkat ibinigay sa atin ang Espiritu Santo upang ating maging gabay at tanglaw Anumang hirap magbago, anumang hirap magbagong buhay, ang Banal na Espiritu ang siyang tutulong sa atin tungo sa daan ng kabanalan at pagbabagong buhay. Kaya mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, masasabi natin na ang awa at habag ng Diyos, walang pinipiling araw at pagkakataon. Ano mang oras na lumapit tayo kay Jesus Nazareno, hindi niya tayo pagsasaraduhan ng kanyang pintuan. Bukas lagi ang puso ng Diyos sa isang makasalanan na nagsisisi. Si Jesus Nazareno mismo ang nagsabi, hindi siya pumasok sa kasaysayan ng tao upang hanapin ang mga banal na parito si Jesus Nazareno para sa mga taong naliligaw, sa mga taong makasalanan, at sa mga taong nais na magsisi sa buhay. Kaya maaari bang pumalakpak muli ang mga tao at kadiboto? na naghahangad na magsisi at magbago ang kanilang buhay. Alam po ninyo, sa mga sandaling tayo ay magsisisi agad-agad, nililinis ng Diyos ang ating puso at kalooban. Binabago niya ang buo nating pagkatao at binibigyan niya tayo nang bagong buhay upang tayo'y magsimula sa landas ng kabutihan at kabanalan. Kaya nga tulad ni San Mateo sa ating Ibanghelyo, isang makasalanan, hindi imposible na tayong lahat maging alagad ni Jesus Nazareno. Inaanyayahan at binibigyan niya tayo ng pagkakataon upang magbago at magsisi sa ating mga kasalanan. Sumunod tayo sa tawag at tinig ni Jesus Nazareno sapagkat sa ating pagsunod sa Kanya, kailanman hindi tayo maliligaw ng landas. Ang pagsunod sa at natin sa kalooban ng Diyos ang magbibigay sa atin ng kagalingan sa ating karamdaman, ng kaginhawahan sa ating pamumuhay, at higit sa lahat ng kaligtasan sa ating kamatayan. Kaya mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, huwag po nating sayangin ang pagkakataon na ibinigay sa atin ng Diyos upang tayo'y magsisi at upang magbalik loob. Ngayon pa lamang, hinihintay na tayo ni Jesus Nazareno na tayo'y magsisi talikda ng ating kasalanan at higit sa lahat, magbago ng puso at magbalik loob. Amen. Purihin at nakilain natin ang ating Panginoon ang mahal na poong Jesus Nazareno.